maghiwa, dili man ni mo sugda dire. O mag-anak mo ko andi ay gagakaan. Alam mo, hindi mo pasyon ka na hino siguro ka na. Karoon pa mo mga abot. Ganihawa ko magbana nga wala ka din ipistik ka. Karoon abot ka, banha na. Minsan niya paghiwala. Di ba eh? Ari man ka na sugdas mo nga ngog dire. Di ba ka, asa man mo doyot? Putlog, yun yung tilaok. Ang kahit na urong na. Hoy, ibutay! Isa ko ang babasura. Ayaw ilabay-labay kay... Alam mo, ang gabot ka ka. Ang langaw ba? Ang langaw! Susudan, tagaan hinong ka na. Kaya ito hinong na.